What's up mga kagulong? Welcome ulit sa akin channel. Ngayong gabi, magpapalit tayo ng Aspira pulley. So, ito yung ating Aspira pulley mga paps. So, yung Aspira pulley nga pala mga paps is made in Indonesia. Bukod sa pulley, meron din silang bola, belt, tsaka kung ano-ano pang spare parts. So, unbox na natin. So, yan. Yung mismong laman niya mga paps. Tapos, nabili ko nga pala yan kay Boss Francis Beat. Ilalagay ko na lang yung link sa description para i-message nyo na lang siya kung kailangan nyo rin. So, ito na mga paps. Buksan na natin. Actually, nabuksan ko na siya. Buksan na lang ulit. Ayan. So, ito siya mga paps. Bali, ito yung ano niya. Mismong pinaka-face. Ayan. Tapos, ito yung likod. So, may kasama na rin siyang back plate or angle plate na may slide piece na rin kasama. So, ayan. Kung makikita nyo, same lang talaga siya ng ating stock. So, pag na alis ko yung stock natin na papalitan, i-compare natin siya side to side. So, ayan. Kita nyo naman yung branding ano siya. Nakalagay doon sa loob. Aspira. So, ayan. Tsaka nga pala mga paps, itong pulley na to is same degree as the stock pulley ng Honda talaga. So, ayan. So, ito yung ating dry paste mga paps. Nasa likod yung pulley. So, pasensya na. Gagaling lang ulit ni Crow sa deliver kaya ganyan siya kadungis. Tapos, marami na mga paraan para mabaklas to. Ayan. Kung meron kayong impact wrench, mas okay. Kasi hindi mo na prepare sa head. Kung wala, mano-mano, is ang ginagamit namin actually na ano nagamit ko na rin yun sa una kong vlog yung sa pagpapalit ng ano ng bola tsaka yung CVT upgrade. So pa, kung di nyo pa napanood, ulitin ko na lang ulit ng mabilis. So ang ginagawa namin is ayan, kapag kakalasin mo mga parts ayan, kailangan mo lang ng bala ng socket wrench. So, 10mm to. So, ikakalang mo yung ganyan. Pag gusto mong kalasin, kakalang mo siyang ganyan. Pag pakalas, sa taas. Tapos, papunta dun. Ayan. Counterclockwise ang pagkalas nyo. Pag gusto nyo mang higpitan, dito naman sa baba. Tapos, clockwise naman or papunta dito. Ayan. Kung gusto nyong higpita na. So, ayan. Ganun ginagawa ko since wala akong pangontra yung may ngipin na nabibili. Ewan ko kung sa Shopee ba or DIY din lang ginagawa. Pero kung wala, ayun, socket wrench. Huwag lang ano, dahan-dahan lang din sa pag ano, pagkalas na ito. Ayan. Para hindi siya ma-damage. Mahirap na pag nasira yung thread niyan. Malaking problema yon. So, ayan. Bali, ayan, pinaluwag ko na siya. Nakikita nyo ba sa dito, ano, WD-40 yan. Display yan po. So, alisin na natin. So, ayan. Yung nut niya nga pala, 22mm. Ayan. 22mm. Mga hindi pa alam. Tapos, sunod niya yung ito.
washer. Tapos yung ano, ito, ayun sa, ewan ko kung anong part name nito, nakalimutan ko. Ito yung ngipin na inaanohan ng kick para umikot siya. Ayan, kapag kicks na. Ayan. Ayan, magkakasunod. Pagsunod-sunod rin yun. Halimbawa, first time yung mag, ano, ng panggilid nyo. Ayan, pagsunod-sunod nyo. Pagsunod-sunod rin nyo lang para hindi kayo malito. Tapos itong dive base stock. Tapos ayan, kita nyo yung ating stock pulley. Ayan o, sumasagad din naman siya. Tapos ayan o, nasa dulo na. Tapos ito yung ating belt. So bando belt lang din to, aftermarket lang din yan. Ayan, sa-in muna natin. Tumutulo yung oil. I think may tagas pa yung ating ano, oil seal. Sana wala. Kaso meron nga. Oh no! Patay. Tapos, ito yung ating stock pulley mga paps. Yung bushing niya. So, side to side na natin nung ating Aspira na aftermarket pulley. So bago natin siya i-compare side to side with Aspira pulley, check muna natin yung condition ng ating papalitan na stock pulley. So ito siya mga paps. Ito yung back plate niya. Ayan. Ay, nalaglag. So ayan siya mga paps. Actually nilagyan ko ng tawag dito, gasket itong slide piece kasi nalalaglag na yan. So ayan o, medyo humigpit siya, hindi siya totaling nalalaglag. Yun kasi ang cause minsan ng ano, ng ingay o parang minamartilyo sa loob. So ayan, kita nyo naman KVY stock yan. Tapos yung ating bola, check natin. So ito chicken works ply bolt to. Ayan. Ito okay pa, wala akong kanto. 11G nga pala yan. Pangalawa, bilog pa din, wala pang kanto. Pero may nakita ko kanina diyang may kanto na eh. Ito okay pa din naman, walang kanto. So ito rin okay pa naman. Bali 6 months ko na itong ginagamit, so okay pa naman siya. Pati ito, guni-guni ko lang yata kanina yung nakita ko, pero okay pa silang lahat. Ayan, bibili sana nga ako ng ano eh, ng bagong bola. Kaso yung mga kukunan ko walang stock na ano, 11G kasi ginagamit ko. Kasi dyan ako gusto ko yung ano niya, arangkada. Tsaka tamang dulo lang. So timpla-timpla lang din naman yan paps. Hindi yan basta bibili kayo kung saan nyo gusto yung takbo. So okay pa naman yung bola natin. Actually ang bala ko kasi kanina, papaltan ko siya ng 9G or pagkukumbinahin ko sila. Pero since okay pa naman at wala pang mga kanto, linisin na lang natin, tapos yun ulit gamitin. Sulit na din itong chicken works. Nagtitinda ako dati nito. Budget meal na siya, tapos matibay pa. So punta tayo dun sa pulley. Ayan, ating stock pulley. So ayan mga paps, kung makikita nyo, sumasagad naman yung belt natin. Ayan o, halos konti na lang talaga yung natitira. Ayan o, gabuhok na lang. So okay din naman pala. Tapos ito yung
likod niya, makikita nyo, ayan, di tulad ng Aspira, Aspira nakalagay, ito, KBY. So, matagal na rin kasi to, kaya gusto kong ano, palitan na rin. Although, yung, lagyan natin yung bushing. Halos wala pa naman siyang play eh. Ayan o. Di pa ganun siya kaluwag. Ayan. So, okay pa rin naman siya. So, sobrang tagal na nga rin. Gawin na lang din natin pang ano. Kumbaga, tago natin, linisin. At pag kinakailangan, gamitin ulit natin. Pero sa sobrang tagal na din, hindi na rin natin masasabi. Ayan. Sa rampahan naman ng bola niya, okay pa rin naman. May kunting mga gas lang. Ayan o. Vibrate na kasi si Crow eh. Since nagagamit natin siya mostly daily. Tapos mga mahabang biyahe kapag nagde-deliver. So, ayan. Condition niya, hindi pa naman siya ganun ka, ano. Kumbaga, kapalit-palit pa. Siguro, kung i-rate natin ng 100%, nasa ano pa siya. Kumbaga, nasa 75%, okay pa siya. Pwede pang gamitin. Pero, syempre, matagal na rin. Try naman nating magpalit. So, ito mga paps, yung ating stock. Then, ito yung ating Aspira pulley. Compare natin siya side to side. So, sa front, makita nyo naman. Same naman sila. Ayan. Sa side, tingnan nyo yung degree. Is, ayan. Same lang din naman sila. Sabi ko nga, ito sa same degree lang din as stock. Tapos, pareho silang may fins dito sa side. So, ayan. Hindi siya pang racing. Ayan, mga paps. So, sa likod. Check naman natin. So, ayan nga. Yung Aspira branding. Tapos, yung sa stock is yung ating KVY or yung ating sa part number yan eh, mostly yung KBY pang mga stock parts ng Honda Beat, bali pang Honda Beat carb nga pala to mga paps. So ayan, compare natin yung ano, likod. So same naman siya, yung rampahan ng bola, oh, same lang din naman. Tapos yung ayan. Parang ano talaga siya, carbon copy ng ating stock, yung ating Aspira. So ayan, yan sila side to side mga paps. Ayan. Tapos check natin yung ramp plate, back plate or angle plate, kung ano mang gusto niyo tawag niyo diyan. Pareho lang 'yon, dito basta yung nagaano, nakatakip sa bola para hindi siya maglaglagan. Maangat din 'yan kapag nagaano, mag-accelerate kayo. Ayan. So sa kapal ng bakal, same lang din naman sila. Sa weight, almost same din. So, ayan. Ito, ayan. Mahigpit pa yung kapit ng ating slide piece. Good sign yan. Since bago rin naman, syempre, dapat ganun talaga. Ayan. Dumihan na. So, lagay na natin. Tapos, ay, baka malimutan, check natin yung ano, yung bushing. Tingnan natin kung swak din. So, ayan. Swak din. Maswak yun. Lumusot pa nga.
Ayan. Oop. Tapos, ayan. Tingnan natin kung may alog. Wala. Fit na fit siya, mga bugs. Ayan. Tingnan nyo. Oop. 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 Ayan. So, good naman siya. Yun yung comparison natin, side to side, ikabit na natin siya, mga paps. So yan, mga paps, medyo nalinis ko na yung ibang parts. Ito yung drive face. Ayan. Tapos ito yung bola natin. So gagamitin ulit natin siya since wala pa siyang mga kanto. Tapos syempre yung bushing natin, and then yung back plate na kasama ng Aspira. Lagyan na natin yung mga bola, mga paps. Ayan, mga paps. So kapag straight naman na grams yung ginamit nyo, wala nang arrangement yan. Basta lagay nyo lang. Pero kapag mag-ano kayo, mag-co-combination, ayun, salitan siya. Kunwari ito, 11, tapos ito, 9. Ayan, 11, 9, 11, 9, 11, 9, ganun. So, napaliwanag ko na rin yan dati dun sa una kong vlog about CBT. So, lagay na natin yung ating, ayan, backplate. Tapos syempre yung ating bushing. Lagyan natin konting grasa. So ayan, mga paps, bilisin lang natin yung sobrang grasa. Tapos i-assemble na ulit natin. So ayan, mga idol, medyo nalinis na rin natin yung loob ng ating crankcase. Tapos ibabalik na ulit natin yung ating or ikakabit na natin yung ating bagong Aspira pulley. So kapag kinabit nyo ito, hawakan nyo lang din yung ano, yung back plate, para hindi siya mahulog kapag kinakabit nyo. Yan, split nyo lang. Yan. So ayan na yung ating bagong pulley from Aspira. So tuloy na natin ikabit. Pagkatapos nyo, mga paps, punasan nyo muna ulit yung ano, yung pulley. Okay. Madumi yung kamay ko eh. Bayan. Punas. Pagkapunas, mga paps, sampan na natin yung ating belt. Ayan. Yung sa ating pulley part yung sa bushing. Tapos masunod nyo is yung ating drive face. Ayan. May spline, may ngipin yan. Tama nyo lang doon sa spline. Ayan. Then, sunod, yung fan ng ating drive face. Ayan. Tapos, ito, nakasundod-sundod na, mga paps. Wala na sinabi sa inyo. Yung ating gear para umikot kapag kickstart. Comment nyo na lang, nakalimutan ko yung tawag dito, mga paps.
Ayan, dapat di rin siya gumagalaw. Tapos sunod yung ating washer. Ayan, tapos yung ating 22 mm na nut. Ayan, tapos tuluyan nyo ng higpitan mga idol. Hanggang sa susunod kong episode mga idol, huwag nyo kalilimutang mag-like, share, and subscribe sa aking channel. This is G-Rider, ride safe, and peace out!